Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Minardo. Taong 1971, Atulayan, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata pa lamang itong si Minardo. Nasa pangangalaga pa siya noon ng kanyang mga magulang, kung kaya't noong mga kalakasan niya, nakatuon ang kanyang wisyo sa pagtatrabaho. Hindi kasi gaanong maaasahan yung padre de pamilya nila dahil mas mahalaga rito ang mga ritual nito at panata. Albularyo sa kanilang lugar itong ama ni Minardo. Minsan kapag sinuswerte, may mga nagbibigay sa kanila ng donasyon matapos ang ginagawa nitong gamutan. Pero ayon sa kanya, hindi naman yun gaanong nakakatulong sa kadahilan ng karamihan sa mga nagbibigay ng salapi sa kanyang ama, malugod nitong tinatanggihan. Dala ng kanyang kawalang malay pagdating sa mga aral at lihim na karunungan, inakala niyang ang ganong trabaho ay walang kwenta. Ang palaging nasa isip noon ni Minardo, buhay ang inililigtas ng kanyang ama, kung kaya't napaka-imposibleng wala itong kapalit na halaga. Bagaman ganon ang naiisip niya, hindi naman niya sinusubukang komprontahin ang kanilang padre de pamilya, lalo pat umiiwas din siya sa gulo. Ang tanging naisip na lamang noong gawin ni Minardo, pag-igihan sa kanyang trabaho sa paniniwalang balang araw, yon ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Sa kanilang lugar noon, meron siyang iilang mga pananim na kalimitan niyang binibenta tuwing katapusan ng buwan. Nag-aalaga din siya noon ng mga hayop kagaya ng baboy, kambing at kalabaw. Yung kalabaw naman niyang inaalagaan ang kanyang nagiging katuwang tuwing nagbubungkal siya ng lupa sa palayan. Ito palagi ang paulit-ulit niyang ginagawa na siya namang halos magpatanda na sa kanyang itsura. Kahit wala pang asawa itong si Minardo, hindi niya iniisip ang sariling kapakanan niya. Siyempre bilang panganay, tungkulin niyang pumalit sa responsibilidad ng kanyang irresponsableng tatay. Halos araw-araw kapag aalis siya noon sa kanilang bahay, pinipilit niyang ipikit ang kanyang mga mata tuwing nasisipat niya ang ama niyang naghahanda sa mga nakagawian nitong gawain imbis na sumama sa kanya. Dahil dito, hindi na malaya ni Minardo, napakalayo na pala ng kanyang loob sa kanyang pamilya. Isang hapon, habang naglalakad siya pa uwi, ramdam naman niya ang panghihina ng kanyang katawan. Isang buong araw kasi siya noong nakabilad sa arawan para lamang makapagbungkal ng lupang pagsasakahan. Ang mas ikinabahala pa niya noon ay noong papasilong na siya, bigla namang umulan. Marahil yun ang naisip na rason ni Minardo kung bakit biglang sumama ang kanyang pakiramdam. Sa isip-isip niya, maaaring napasma siya kaya ganon ang nararamdaman niya. Pagdating niya sa kanilang bahay, nagawa pa niyang mailigpit ang kanyang mga gamit bago siya pumasok sa loob. Habang nagkakape siya sa kanilang kusina, doon naman niya napansin ang kanyang mga kapatid na abala sa paglalaro. Yung ama niya nasa harapan ng altar nila, taimtim na nagdarasal. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng kanyang silid para magpahinga. Habang nasa kasagsagan ng pagtulog itong si Minardo, panay naman ang pagbalikwas niya sa kadahilan ng hindi niya gaanong maatim ang matinding init na kanyang nararamdaman. Napakainit noon ang pakiramdam niya pero yung kanyang balat parang nagyayelo dahil sa sobrang lamig. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang hindi na siya noon makatulog dahil sa nararamdaman niya, doon na siya humingi ng tulong sa kanyang mga magulang. Pagmulat ng kanyang mga mata, halos mapausog naman ang kanyang sikmura dahil sa tindi ng hilong nararamdaman niya. Pakiramdam niya noon, lasing siya na ewan. Yung tipong konting paggalaw lang ng kanyang mata,
para nang umiikot ang bahay. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip pang tawagin ang kanyang mga magulang. Matapos namang marinig ng mga ito ang kanyang pagtawag, agad naman yung pumasok sa kanyang silid at kasabay nito ang pagtanong ng kanyang ama kung ano ba ang nangyayari sa kanya. Nang marinig naman yon ni Minardo, hindi na siya nag-alangan pang ilahad dito ang tungkol sa mga nangyari noong nasa kasagsagan ng kanyang trabaho. Dahil sa kanyang sinabi, dali-dali naman siyang hinilot ng kanyang ama at kasabay nito ang pagpapainom sa kanya ng gamot. Matapos yan, medyo gumaan naman ang kanyang pakiramdam kahit papaano. Maya-maya pa, nang mawala na ang matinding init sa katawan niya, inabisuhan naman siya nitong wag na munang magtrabaho ng 1 linggo para hindi na lumala pa ang pasmas sa kanyang katawan. Dagdag pa ng kanyang ama, kinakailangan niya yung sundin upang hindi na siya magkaroon ng iba pang komplikasyon sa kanyang katawan. Dahil sa sinabi nito, agad namang napasilay dito si Minardo habang galit na nagwiwika dito ng, "Bakit, tay? Sa tingin niyo kung hindi ako magtatrabaho, sino ang bubuhay sa atin? Wala din naman akong pagpipilian kundi ang magsaka eh. Sa bahay na to, di hamak na mas may silbi ako kesa sa'yo." Nang marinig naman ng kanyang ama ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung napatahimik. Sa muling pagtitig nito sa kanya, mahinahon naman yung sumagot ng, "Pasensya ka na anak kung ganyan ang nararamdaman mo para sa akin. Pero kahit may pagkukulang ako, sana maunawaan mo rin ang ginagawa ko. Hindi lang ang pamilya natin ang nagkakaroon dito ng benepisyo, kundi ang ibang tao. Hayaan mo, kapag may panahon ka, ipapakita ko sa iyo ang mga bagay na aking ginagawa." Matapos nitong makapagwika, agad naman yung tumalikod sa kanyang kinaroroonan. Magmula noon, unti-unti nang lumalamig ang pakikitungo ng kanyang ama sa kanya hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na silang hindi nagkapansinan. Aminado naman si Minardo na masakit ang mga salitang binitawan niya, pero yun lamang ang naisip niyang paraan para maunawaan siya ng kanyang magulang. Sa paglipas ng mga buwan na abalang-abala siya sa kanyang pagtatrabaho, halos hindi na niya gaanong nakikita ang kanyang ama. May mga pagkakataong tinatanong niya yon sa kanyang ina pero maging ito man, walang kaide-ideya kung saan pumupunta ang kanilang padre de pamilya. Dahil dito, nag-umpisa na siyang magtaka kung saan yon pumupunta. Isang hapon, nang magkataon namang wala siyang trabaho, nagdesisyon siyang umuwi sa kanilang bahay ng maaga. Pagpasok niya sa loob, agad naman niyang nakasalubong ang kanyang amang papaalis pa lamang. Pagsilay niya sa ginawa nito, tinanong naman niya ito kung saan yun pupunta. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, inabisuhan siya nitong may ginagamot yon sa karatig lugar. Dahil sa mga bagay na narinig ni Minardo, nagdesisyon siyang sumama rito. Kahit papaano may pagnanais din siyang malaman ang mga bagay-bagay na ginagawa ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, napangisi lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Paano yung trabaho mo?" "Biro lang. O sige anak, kung gusto mo talagang sumama, hindi kita pipigilan." Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na nilang maglakad patungo sa karatig lugar. Halos yapak lang noon ang kanilang paglalakad, gawa ng hindi na nila ninais pang dalhin ang kalabaw na ginagamit niya sa pagsasaka. Makalipas lamang ang 2 oras, narating na nila ang karatig lugar na nais puntahan ng kanyang ama. Pagsilay nila sa paligid, doon tumambad sa kanila ang iilang mga taga-baryong abala sa kani-kanilang mga trabaho. Ayon kay Minardo, kung titingnan mo ang lugar na yon, napaka-normal naman ito. Sa sobrang payak ng pamumuhay,
hindi mo iisiping kailangan pa ng mga tao roon ng albularyo. Maya-maya pa, pagdating nila sa isang kubo, doon niya napansin ang mainit na pagtanggap ng mga naninirahan dito sa kanila. Yung tipong pakiramdam niya, pamilya sila ng mga taong itong matagal nang hindi nakakabalik sa lugar na yon. Pagpasok nila sa loob, agad naman silang naghanda ng iba't ibang pagkain ng mga ito. Habang pinagmamasdan ni Minardo ang mga pangyayari, animoy unti-unti niyang nauunawaan ang trabahong ginagawa ng kanyang ama. Hindi ito nagtatrabaho para sa pera, bagkus ay nagtatrabaho ito para sa pagmamahal ng mga taong ipinapakita dito. Isa yun sa mga bagay na halos matagal na panahon na niyang hindi nauunawaan. Naniniwala din kasi si Minardo na sa puntong yon, naunawaan na niya ang nararamdaman ng kanilang padre de pamilya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa paligid, natapos na nga ang ginagawa nitong panggamot. Hindi naglaon, nang uuwi na silang dalawa, binigyan sila ng kakarampot na salapi ng mga magulang ng pasyenteng ginamot ng kanyang ama. Noong una, pilit pa yung tinatanggihan ng ama niya, pero dahil sa pamimilit ng magulang ng kanyang ginamot, wala na yung nagawa kundi tanggapin ng bagay na yon. Pasensya ka na sa ibinigay naming yan. Alam mo kasi yan lang talaga ang sobra. Pero hayaan mo, kapag nag-anihan na ng palay ko, kayo ang una naming padadalhan ng parte nito. Maraming salamat ho sa inyong tulong, Manoy Iyo. Wika ng ama ng pasyente. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, ngumiti lang naman ito habang sumasagot doon ng, Walang anuman. O siya, sige, mauna na kami. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong paglakad papalabas ng baryo. Habang binabagtas nila ang daan, doon na nag-umpisang magtanong itong si Minardo sa kanyang ama. Humingi din siya dito ng tawad, gawa ng napagsalitaan niya yon ng masama sa kabila ng kawalan niya ng pangunawa sa mga nangyari. Dahil sa mga bagay na kanyang sinabi, inilahad naman ito sa kanya na wala siyang dapat ipagpaumanhin. Totoo naman kasing naging iresponsable siya para tumulong sa mga nangangailangan. Dagdag pa nito na, kahit ganon ang buhay na kanyang tinahak, napakapalad niya sapagkat meron siyang mga anak na handang gampanan ang kanyang tungkuling pinabayaan. Matapos naman itong marinig ni Minardo, ramdam niya ang kalungkutang bumabalot sa katawan ng kanyang ama. Nang hindi na niya maatim ang nararamdaman nito, halos napatulo na lamang ang kanyang luha habang sumasagot dito ng, Tay, pasensya na kayo ha, kung hindi ko kayo naintindihan noong una. Ngayon ho, alam ko na kung bakit niyo to ginagawa. Mahal ko po kayo, Tay. Isang bagay na hindi matutumbasan ng pera. Dahil sa kanyang sinabi, doon pa lamang niya nasilayan ang pag-iyak ng kanyang ama. Halos kahit hindi yun magsalita, nauunawaan niya ang bigat ng pasanin nitong dinadala. Makalipas lamang ang ilang minuto, tuluyan na nga silang nakabalik sa kanilang tahanan. Pagpasok nila roon, agad naman silang sinalubong ng kanyang ina at mga kapatid. Lumipas ang mga araw, naging maayos naman ang mga pangyayari sa kanilang lugar. Si Minardo, animoy nagkaroon ng karagdagang lakas para magtrabaho. Halos inuubos niya ang kanyang araw noon sa palayan sa paniniwalang ang ginawa niyang yon, labis na nakakatulong sa kanyang ama. Isang hapon, habang nagtatanim siya ng palay, meron siyang nasipat na dalawang lalaking mabilis na naglalakad papalapit sa kanya. Paglapit ng mga ito, bigla naman itong pinagbububunot ang mga palay niyang itinanim na siya namang agad niyang inialma. Walang sabi-sabi, agad naman niyang nilapitan ng mga taong yon, sabay tulak dito papalayo sa kahon ng palay. Habang ginagawa niya ito,
Mariin naman siyang nagtitimpi na wag yung pagsasapakin upang hindi na siya magkaroon pa ng dagdag na problema. Maya-maya pa, pagdating nila sa tabi ng palayan, galit naman niya yung kinausap ukol sa nais nitong mangyari. Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman yun sa kanyang harapan habang nagbibigay babala ukol sa maaaring mangyari sa kanya kung patuloy siyang makikialam. Dahil sa sinabi nito, doon na nagkaroon ng sapat na basihan itong si Minardo para sapakin ng dalawa. Sa isang iglap, bigla naman silang nagbuno sa gilid ng palayan hanggang humantong ang kanilang sapakan sa loob mismo ng kahon ng palay. Dahil sa hindi nila noon maawat na paglalaban, lahat ng kanyang mga binhing itinanim ay nasira. Kung hindi pa dumating ang iilan sa kanyang mga kasama, hindi pa siya nito natulungan. Sa pagkaantala ng labanan, pansamantalang nanatiling alerto si Minardo habang patuloy na pinakikiramdaman ang kanyang buong katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo bumaba na ang tensyon sa paligid, narinig naman niyang magwika ang isa sa mga lalaking yun ang, "Masyado kang pakialamero. Hindi kami nandadamay ng kahit na sino. Wala kang pinagkaiba sa amo mo. Magpasensyahan na lang tayo." Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagtalikod sa kanya, senyales na meron yung binabalak na hindi maganda. Nang makalayo na ang dalawang lalaki, doon pa lamang niya naramdaman ang iilang pinsalang natamo ng kanyang katawan. Halos hindi noon napansin ni Minardo ang baliko niyang kaliwang braso at ang panga niyang halos hindi na maibuka. Nag-umpisa na ring maging malabo ang kanyang kanang mata. Animoy matindi ang pinsalang tinamo nito habang nasa kasagsagan ng paglalaban nila. Nang magkaroon na siya ng lakas para umuwi, pilit naman niyang ininda ang lahat ng kanyang nararamdaman upang maipakita ito sa kanyang ama. Pagdating niya noon sa kanilang bahay, agad naman siya nitong nilapitan ng punong-puno ng pag-aalala. Nang maamoy nito ang bakas ng dalawang lalaking nanggulpi sa kanya, bakas sa pagmumukha nito ang labis na galit at hangaring makapaghigante. "Sino-sino ang mga yon, Minardo? Bakit kanila pinagtulungan? Meron ka bang nagawa sa kanilang pagkakamali?" Galit na tanong ng kanyang ama habang inaalalayan siya papasok ng kanilang bahay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon niya inilahad ang mga kaganapan bago mangyari ang insidente. Dahil sa kanyang naging kwento, hindi naman nagdalawang isip na maniwala dito ang kanyang ama. Kinagabihan matapos ang paghilot nito sa kanya, agad naman siya nitong isinama patungo sa likurang bahagi ng bahay nila. Habang binabagtas nila ang daan, labis-labis naman ang kanyang pagtataka, gawa ng nakasanayan na ng ama niyang yon ang magdala ng sulo tuwing lumalabas kapag gabi. Subalit sa puntong yon, wala itong dala kundi ang isang maliit na patpat na merong baliktad na krus sa dulo. Sa pagdating nila sa likurang bahagi ng kanilang tahanan, kitang-kita niya sa mga mata nito ang animoy malalim na galit na unang beses pa lamang niyang masilayan. Pagtitigan nilang dalawa, seryosong nagwika naman ito sa kanya ng, "Kung sa pagmamahal, mahal na natin ang ating kapwa. Subalit kapag tayo ang kinakante, kinakailangan nating magpakita ng pangil. Ang ipapasilay ko sa iyo, Minardo, ang anino ng aking pagkatao. Ito ang tatandaan mo, mas mapanganib ang taong mabuti kesa sa masama. Lahat ng karumal-dumal na bagay na maaaring pumasok sa kanilang imahinasyon, kayang-kaya nila itong gawin sa realidad." Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagbao ng baliktad na krus sa lupa kung saan hindi naglaon, lumitaw sa kanilang harapan ang isang napakalapot na tinta na biglang nilabasan ng isang kakaibang nilalang. Paglalarawan niya sa nilalang na kanyang nakita,
Meron itong mahabang buntot na animoy sa daga, may lukot-lukot yung balat, meron itong hasang sa leeg, at meron itong malapakpak na dumugtong sa braso nito, maging sa katawan mismo. Habang pinagmamasdan ni Minardo ang nilalang, rinig na rinig niya ang pabulong nitong paghuni habang patuloy na tumataas baba ang dila nitong kulay pula. Nanlilisik din ang mga mata ng nilalang na yon na parabang kaya nitong pumatay ng tao kahit sa pagtitig lang. Bago tuluyang lumipad papalayo ang nilalang, pinainom ito ng kanyang ama ng kakarampot niyang dugo. Matapos naman yung malasahan ng nilalang na yon, bigla naman itong umatungal ng napakalakas, sabay lipad papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, wala silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Ayon sa kanyang ama, walang sino man ang makakaligtas sa nilalang na yon sa oras na pinakawalan niya ito. Dagdag pa nito na kahit isa yung uri ng aswang, hindi yun saklaw sa anumang uri ng pangontra, gawa ng nabuo ito sa pamamagitan ng kanyang galit. Bibihira niya lamang yung palabasin pero lahat ng nabiktima ng nilalang na yon, mapaantingero man o ordinaryong tao, hindi nakakaligtas. Pagtatapat pa ng kanyang ama na ang nilalang na yon ay kakambal niya noong ipinanganak siya. Naniniwala ba kayo sa kambal na kaluluwa? Ganon ang naging kambal noon ng ama ni Minardo. Di hamak na mas nakakakilabot pa yon sa mga ordinaryong engkanto na madalas na nagiging kambal ng isang sanggol sa kadahilanang ang ganoong uri ng mga kakambal, paulit-ulit ka nitong uutusang magbigti o magpakamatay. Sa madaling salita, magiging isa mo yung katauhan na kahit anong gawin mo, hindi mo makakayang takasan. Subalit sa estado ng ama ni Minardo, nagawa niya yung magapi magmula noong naging dalubhasa na siya sa mga buhay na salita. Aminado rin ito na ilang beses na niyang muntik-muntikang tapusin ang buhay niya buhat sa kambal niyang yon. Matapos naman itong marinig ni Minardo, maging ito man, labis na hindi makapaniwala sa mga bagay na inilahad ng kanyang ama. Lumipas pa ang ilang oras ng kanilang paghihintay, bahagya naman sila noong natigilan nang masipat nila ang nilalang na dahan-dahang lumalapag sa kanilang kinaroroonan. Pagkapang nito patungo sa kanyang ama, iniabot naman ito ang dalawang magkaibang manggas ng damit ng tao, senyales na naisakatuparan na nito ang kanyang utos. Bago tuluyang maglaho ang nilalang na yon, paulit-ulit pa nitong inikutan si Minardo habang ngumingisi. Hindi naglaon nang palayasin na yon ng kanyang ama, kisap mata naman yung nilamon ng lupa. Dahil sa ibinigay nito, tuluyan namang nakaramdam ng kapanatagan ang kanyang ama. Pagbalik nila sa loob ng kanilang bahay, muli nitong ipinagpatuloy ang panggagamot sa kanya. Ayon dito, wala na siyang kinakailangan pang katakutan, gawa ng sapat na ang dalawang manggas, pagpapatunay na patay na ang dalawa. Naniniwala rin ang kanyang ama, hindi sila pagdududahan ng pamilya nito, lalo pat wala namang nakasaksi sa kanilang ginawa. Sa pagsapit ng umaga, paggising ni Minardo, agad namang bumungad sa kanya ang isang balita ukol sa pagkamatay ng dalawang lalaki. Ayon sa mga saksi, natagpuan nila yung nakalambitin sa puno ng mangga at wala ng buhay. Hindi rin naging malinaw ang pagkamatay ng mga ito, gawa ng kilala yon sa kanilang lugar na palaging gumagawa ng gulo tuwing nakakainom. Dahil sa wala namang silbi ang dalawang yon, kung kaya't kahit ang kapitan ng kanilang barangay, hindi na sinubukan pang alamin ang nangyari sa likod ng pagkamatay nito. Lumipas pa ang mga araw, muling nanumbalik ang pangkaraniwang pamilya ni Minardo. Ganun pa rin naman ang ginagawa niya. Siya ang naghahanap buhay para sa kanilang pamilya. Nang magkaroon na ng sapat na pag-iisip ang kanyang kapatid,
tumulong na din yun sa kanya. Magmula noon, hindi hinahayaan ni Minardo na sumbata ng kanyang mga kapatid ang kanilang padre de pamilya. Kapag nakakarinig siya ng masamang sinasabi ng mga ito ukol sa kanilang ama, siya na mismo ang sumusuway. Dahil sa kanyang pagtatakip sa pagiging responsibilidad nito, kaya na may hindi naglaon, natutunan na rin ng mga kapatid niya na kahit papaano rumispeto. Pero alam niyo ba na hanggang sa pagtanda ni Minardo, bitbit niya ang istorya ng kanyang ama ukol sa totoong pagkatao nito at ang aswang nakakambal ng isang albularyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Linawin ko lang yung title natin ha. Kakambal na aswang ng isang albularyo. Pero ang sabi sa kwento, kakambal siya sa kaluluwa. Tapos sinasabi rin na mas nakakatakot yun kaysa sa mga nakasanayan nating kakambal. Kasi alam ko karamihan sa inyo, alam na merong kakambal na duwende, kakambal na tikbalang, kapre, so on, na sabay pinapanganak sa tao. Tapos yun yung magiging kakambal nila. Pero sa sitwasyon ng tatay ni Minardo, kambal sila sa kaluluwa. Hindi ko lang magets kung paano nangyari yun, pero siguro sabay silang pinanganak pero sa magkabilang dimensyon, gets nyo yun? Tapos sobrang lakas ng kakambal niya na kapag nagkaroon ka ng ganitong klaseng kakambal, pwede kang magpakamatay. Siguro ito yung nagiging kakambal ng mga taong bigla na lang nawawala, bigla na lang nagpapakamatay kahit na nakikita natin sa kanila na sobrang saya ng itsura nila, masaya sila kapag kausap tayo, pero sa likod ng utak nila mayroong bumubulong na magpakamatay sila. Sobrang dami na nating example para dyan, lalo na yung mga sikat na artista, sikat na singer. 'Di ba? Siguro ito yun. Ito yung gustong palabasin ng kwento ni Minardo. Pero ang pinaka gusto ko naman dito nung nakita ni Minardo yung sakripisyo ng tatay niya sa ginagawa nitong larangan, bigla siyang, alam niyo, naiyak, nalungkot na bakit pinagsabihan ko yung tatay ko ng ganun. Pero nung nakita ko na yung totoong pagkatao ng tatay ko, maituturing palang bayani. Sobrang ganda ng part na yun. Doon pa lang nga, satisfied na ako Satisfied na ako sa kwento na to Tapos nung nadagdagan pa, humaba pa, mas lalo ako nagandahan. Pero syempre, iba-iba tayo ng taste. Kayo pa rin yan. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.